Dahil nila ulan na. Lahat tayo, lahat tayo. Sige na. Mga ko, naging kapitan! Doon na tayo matulog. Oo, Lahat ng followers sa iyo, wow! May inmark! Ano masabi mo? Ay ako, pugi ako basta't. Basta ako, pugi ako, huwag lang pangit. Ay ano, espino pala yan. Gwapo pala ako, ayaw ko pugi, gwapo na lang.